For today's video, ang gagawin natin ay magpapalit tayo ng spring ng Bahala ka sa buhay mo. Bajaj 100. At hindi sa lahat ng oras ay meron tayong mekaniko. Yung mga simpleng troubleshoot tayo na rin ang gagawa. A few moments later. Nilagyan ko na lang ng remedyo para makauwi ako sa